Boom! What's up sa mga chong? It's me, Tsong Christian, at today, na-receive tayo galing sa Lazada. So it means today, mag-unboxing tayo! Unboxing tayo! So yun mga chong, yun nga, mag-unboxing tayo. At ang i-unboxing natin sa ngayon ay ang BM800 microphone, complete set, B8 sound card sa BM800. So, yun. Start na natin. So, kung makapansin nyo, naka-bubble wrap pa siya. Hindi pa natin siya nabubuksan as in. So, ayan, meron tayong gunting dito. First time ko mag-unboxing. So, pasensyahan nyo na mga chong, ha. Siyempre, dapat maayos yung pag-unboxing natin. Baka magaya tayo kayo Mateo. Yun. Ayan natin sa video lang. So maganda yung pagsumpake din yan, no? Bubble wrap. Check natin yung pinakalo. Kung goods ba siya. Yun, no? Yun, no? Ganda na nasa ano, no? Nasa picture. Oh my God! Wow! Pero iba yung nasa loob. Iba yung picture. Yan. Condenser microphone. Siya. Ako ba yan? Condenser microphone. Unidirectional condenser microphone. Excellent. Production of voice and music professional. Professional siya. Okay, so dito muna. Open from here, sabi. So open from here. Yan. Commercial break muna, Chong. Craving for sisig ka ba, Chong? Yun! Nice! Ba? Gulay niya. Sige nga. Dilaw. Dilaw talaga siya, expected ko diba? Kasi yun nandito, kulay silver. Wala ko silver. Gusto ko yung silver actually, pero okay na to. Goods na to. So, ayun. Ito yung laman niya. So, meron siya yung microphone foam. Tapos ito. Yan. Pangsala siguro nung ano. Yung sounds. Tapos meron siya mga cord. Ito yung para sa mic. Yan. Tapos ito meron siya yung sinasaksak sa ano, sa condenser, yung sa ano, sound card sa ano, sa cellphone siguro. Nalo sa plastic para makita. Sorry that pala kanina tinanggal yung plastic. Yan. Ito yung itsura nung tawag dito. Yan. Basta yung parang pangsala nung ano eh. Nung sounds. Kumakanta ka yan. Stretchable siya. Tapos meron siyang ano dito. Clamp. Pwede siyang i-clamp sa table. Okay. Tapos meron din siya. Ito yung foam sa mic. Yan natin. Ito yung mic. Yan. Siya. Mamaya gagawa akong b-roll. Kasi yan, pwede natin kapit. So yan. May buhok na siya. Yung wig niya. Hello, hello. Test mic. Hello, hello. Test mic. Tapos
Ito yung pinaka-stand. Kompleto naman siya. Kasi yung ano niya. Ito. Ito yung pinaka ano niya. Clamp. Ayan. So, ikakabit siguro siya dito. Ikakabit siya dyan. Ayan, susukan siya dito. Tapos pwede mo siyang ikabit. So, pwedeng kapitan na stable siya. Okay. Tapos yung next, ito yung cord sa mic. Ayan. Sa mic. Kasi yung susukan niya pang ano din, yung maliit lang din, hindi siya yung katulad sa mga susukan ng mga amplifier na malalaki. Kasi maliit lang yung susukan dito eh, counter. Tapos ito yung sa magandang way para buksan. Kailangan tirahin talaga yung plastic. So yung lalagyan ng mic. Plastic na siya. Isa, susukan din ng mic. Tapos ito yung cord. Meron siyang dalawa. Oh, dalawa yung cord niya. Tapos meron siya nito. Okay, so yan. USB through cellphone. Tapos yun, meron sa tatlong cord na may dalawang magkaparehas yan. Ito yung pang cellphone. Tapos ito yung pang cellphone din, papuntang sa sound card naman. Okay, so yung pinakalas yung V8 sound card. Pinakalas. Ayan. Medyo mabigat siya ng konti. Ayan. Metal. Tapos ito yung ayan, meron siyang dito yan. Suksukan. Magla-live ka or mag-stream ka. Tapos yung mga instrument accompanying the charge niya, earphone, headset, yung sa mic. Tapos meron dito yung sa dynamic mic din. Tapos dito kung mapapansin nyo yung volume sa echo. Echo ng mic. Yan. Echo ng makikakabit yung instrument sa akin sa mic. Tapos ito meron siya yung sa treble, bass, record, music, monitor. Nasa monitor. Yan. Tapos meron siya mga effects dito. Yan. Yan. May cheer, may lap, may clap. Yan. May guns, may the spice, may kiss. Song 1. So, yun. So, pag-aaralan natin kung paano siya ikabit, mga chong. Yun, magagamit natin siya kung gusto natin mag-record ng mga cover songs. Kung gusto natin mag-live stream. Yan. So, isa to sa mga ulang ko. Isa to sa mga essential kung gusto mo mag-vlog or mag-live sa YouTube, mag-stream. Magagamit mo to. Magagamit mo rin to kung gusto mo mag-record, yun nga. So, napaka-essential na ito. So, ang bili ko dito nasa 1,499. Free shipping sa Lazada kasi may promo sila. So, yun na. Ito na lahat siya. So, kompleto siya mga chong. At that's it for our unboxing for today. Pasensya na kayo, first time ko mag-unboxing. At yun, salamat sa panonood. At sana meron kayong nakuwang interesting na information regarding dito sa uso na sound card at condenser microphone.
So, that's it for today. Maraming salamat. Kung nagustuhan nyo itong video, like, share, and subscribe pa rin. Tsong Christian TV, signing out. See ya!